everybody. Happy blessed Friday everyone. Thank you so much guys sa support. Ayan, Idol Jutors, thank you so much. Good morning. Ayan, Bicolana kabayan. Ayan. Tama ba Rosa? Ano may pangalan niya? Manay Bicolana. Ayan, Manay Bicol. Ayan, good morning. Thank you so much. Below Mix Vlog Official, magbaba ka ng bahay mo para maipin kita. Ayan, Idol Jutors, maraming salamat ha. Thank you sa support. Thank you. Ayan, good morning everyone.
Yan, good morning po, Sir DM. Naglag shout out, nalaglag na yung cellphone ko. Madam Eunice, good morning. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nakatambay. Thank you so much. Init. Ayan, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ang ganda ng sikat ng araw. Sir Parino. Good morning, Sir Parino. Thank you for coming, Sir Parino.
Ayan, may love shout out, Sir Parino. Happy Blessed Friday, Sir Parino.
Good morning, Sir Rick. Sisikoy Marvico Bian, good morning. Yan, maraming salamat sa inyo lahat dyan, sa lahat ng mga nakatambay dyan. Thank you so much. Pasensya na, Sir Rick, hindi ako nakadalaw sa'yo kanina. Umalis kasi ko. Maaga kaming umalis kanina. Tanghali na ako nakauwi. Tiningnan ko, naka-end ka na, Sir Rick. Next time. Bawi next time. Si Bicolana. Damyonis, Shouty, salamat ng marami. Busy si host. Busy si host, Damyonis. Sis Marvico Bian, di ka nag-live kanina, Sisikoy. Ma'am China, good morning, Ma'am China. Mega love shout out sa iyo dyan, Ma'am China. Sisikoy Summer Mix. Thank you, Sisikoy. Sige lang, Sisikoy Maribik. Go ka lang, Sisikoy. Sisikoy Maribik Family TV. Sige lang, Sisi. Nahilo na ako, Sisikoy, ha. Nang biyahe natin. Sisikoy Summer Mix. Nahilo ka na ba? Papunta na ako ng New Zealand. Sisikoy Maribi ay Sisikoy Summer Mix. Ang haba ng biyahe daw. Mag-ano ka na lang, Sisikoy, mag-amoy ka na lang muna ng white flower para hindi ka mahilo. Sisikoy, mamaya may sisend ako sa'yo. 2 kinuha ko kanina, bigay ko sa'yo yung isa. Magkaibang lugar naman yung kinuha ko.
Baka sakaling magamit mo, putulan mo na lang kung mahaba. Yan, bahala ka na mag-edit mamaya. Kung ayaw mo nung medyo mahaba, putulin mo na lang. I-edit mo na lang. Dalawa yung kinuha ko kanina, isa sa'yo, isa sa akin. Oo, mas maganda nga yung mahaba ang video para hindi nakakasawa na panoorin. Kaysa nung maikli na ano. Tinanghali nga ako kanina, Sisikoy, dapat pag ano pa lang, pag sikat ng araw, nandun na mas maganda kasi ang view ng ano, pag yung ano, yung maaga pa. Maganda ang view ng maaga pa. Ayan, kagaya niyan, tingnan mo, napakalinaw, di ba? Oo, Sisikoy, kasi mas nagpapatok yung mga ganyan. Kasi 'di ba sa shorts video ganyan din ang mga gusto nila. Kaya naisip ko, baka sakali ka ako na mag-grow yung ganitong ano. Kaya naghanap ako ng mga ganyang video, o 'di ba? Ang gawin mo, Sisikoy, pag wala kang pasok, hahanap ka na ng mga magagandang view. Tapos video ka lang ng video, ipunin mo lang iba-ibang ano, iba-ibang view para pagka ganyan may pasok ka. Oh, isi-set mo na lang 'yo, isi-set mo na lang siya. Sige, Sisikoy, go ka lang diyan sa work mo. Ako din habang naka-live, nagtatrabaho yung kamay. Ako kasi malapit naman sa highway, kaya bawat live ko, kumukuha ako isang pang live. Alimbawa, magla-live ako ngayon, yung kumuha ako kanina, yung pang mamayang gabi, mamaya naman ako hapon, akyat ako doon. Malapit lang kasi kami doon sa highway. Pausad-usad lang ng pwesto, Sisikoy. Kaliwat kanan. Okay, Tam, 'di ba, Sisikoy? Okay, magtutuloy-tuloy na 'yan, Sisikoy. Kaya kung anong oras ka nagba-viral, doon ka lagi magla-live. Ako nagano talaga sa umaga, talaga ako nag-grow. Sa umaga na ganito, mas malaki ang ano ko sa umaga kaysa sa gabi. Lagi kang gigising ng maaga. Kasi doon ka pinupuntahan ng mga kaibigan natin Ayan, good morning, Sandy Dakal. Ayan, good morning sa iyo. Miguel, shout out. Thank you for coming. Salamat sa pagdaan, Sandy.
Nag-change account ako para makapag-jacket tayo. Sige, Kuya Summer Mix. Go ka muna dyan. Salamat. Kuya Salia Negra, good morning. Ayan, may club shout out Kuya sa'yo dyan. Maraming salamat sa pagdaan mo sa aking live. Sir Erap, good morning. Morning guys, umagang kay ganda. Yes. True Sir Erap, kumusta po? Umagang kay ganda from Nueva Ecija. Ganda talaga dyan. Kaya nga Sir Erap, uwi na. Uwi na Sir Erap sa bayang Sinilangan. Malapit na katapusan tong buwan. O, di ba makakauwi ka na Sir Erap. Dito ka dadaan sa amin pag ikaw ay uuwi. Dadaanan mo yan. Mag-stop over ka dyan, Sir Erap. Sa arko ng San Miguel. Ayan, shout out, 50 million in the house. Good morning. Yes po, kabila ng San Ildefonso.
Shut up, everyone! 45 million in the house. Remy Sabanyeko, Rival Vlog, ayan. Number 10, thumbs up. Ito pala yun. Yung Mona Lisa pala yun. Yan. At least nabasa natin. Ayan, mag-ikot tayo. Dan ako dyan sa lugar nyo pag uwi ko. Yes po, Sir Erap. Ayan. Malapit na ang katapusan, Sir Erap. Makakauwi ka na sa iyong bayang Sinilangan, Sir Erap. Makakauwi ka na din sa wakas. Yan, pasalubungan mo kami, Sir Erap, ha? Sir Erap, pasalubong namin, ha? Pasalubong talaga. Ayan, mag-live kayo, Sir Era, para yung watch hour nyo, mag-grow na, Sir Era. Ako, napakainit.
Ayan, good morning po Nanay Gina. Gilag shout out po. Yan, may jacket na po kayo Nanay Gina. May jacket na po kayo Nanay Gina. Ay, naku po, init. Ayan, pin ko si Nanay Gina. Nanay Gina, ipipin po kita.
Love. Oh. Kailan flight niya? Lunes ba? Oras ang alis na. Yung araw ba yun? Lunes ba yun? Ano siguro? Dahil Lunes na lang ng madaling araw ako alis dito. Oh. Oo, kasi pag madaling araw naman ang biyahe, saglit lang naman. Alis ko dito ng... Oo, 70 isa. 150 at saka 5 lang daw eh. At saka kano isa? 180 yung ano, yung pastillas isang kahon. 900. Plus 250. Dapat umuwi na kayo at nagpunta tayo doon sa tukod na bato eh. Dapat umuwi na lang kayo at nagpunta tayo sa tukod na bato. Ano lahat? Anong bibilin? Kaya gusto mo, gagawa kita na sa inyong pastillas asin ilalagay ko. Para hindi matamis. O di si Charon ang damihan mo kasi hindi man ano yun, hindi man agad-agad nasisira yung si Charon. Pwede naman yung ipang-ulam yun, yung parisan lang yun ng kamatis, okay na. Ano ba ang bibilin?
Tayo Street. Beach. Sa ano mo na lang i-send sa akin? Linggo. Kasi ano na ako bibili niyan, linggo, para hindi umanta. Kasi pag binili ko na ngayon yan, Lunes pa siya aalis, mag-ilang araw pa. Linggo ng hapon na ako bibili niyan. Linggo mo na lang send sa akin. Maaga nga ako aalis dito. Ang ina na, maaga naman alas pa. Nung nagpupunta ako dyan, ano oras ba ako nandyan? Umano ko siya alas dito, alas 5. Hindi alas 9, alas 7:30 nandyan ako. Ano ba, marunong ka pa dun sa nagbabiyahe? Ikaw ba nagbiyahe? O di magdimanda ka. Magkapatid talaga kayo ni June. Mautot lang ng konti, demanda. Bakit? Ba't si Agnes? Oh. Oh. Umirap kila Elsie ng ano, ng magduduty. Saan ba si Irene ipupwesto na Elsie? Ano nabubuwag? Hindi ko sabihin sa ngayon saan nakapwesto si Irene. Masasanay na yan. Kukunin na yan. Sinabi naman ni Agnes kukunin na nila yan. Hintay lang yan makasweldo para may pang down sila. Nagisa pa pala yan ni nanay kahapon si Irene bago umalis As usual, kinakapihan yung anak niya. Tanungin mo si Salve, na-high blood nga ako kahapon ako. Kaya nga sabi ko nga kay Salve, ay naku Salve, sabi ko, nasira lang yung araw ko. Sinabihan daw si Irene, dahil kung hindi naman, sabi niya, kasalanan mo rin ni kayo Irene, dahil kung hindi kayo pumayag, hindi naman ano yung mangyayari na malaglag kayong bata. Tapos sinabihan pa raw ni nanay na pati ka sa palengke nagsuruntukan pa niya kayo doon, nakakayaan niya kayo, sabi raw ni nanay. Parang kasalanan pa ni Irene, di ba? Kaya umalis daw, kaya nagpaalam daw si Irene kahapon. Sabi raw, wala naman daw tinanong daw ni Kuya kung anong plano. Sabi raw ni Irene, hindi pa raw siya sabi raw ni Irene, hayaan mo muna ikasya Kuya. Sabi raw ni Irene, kung ihingi ka siya ng tawad, kailangan yung sincere siya, yung bukal sa kalooban niya, hindi yung napipilitan lang siya. Umalis na raw si Irene. Alis na ikakot, pupunta na nga siya dyan kahapon. Sabi nga daw ni nanay kahapon, magsasampa-sampaan niya kayo ng kaso, may pera ba niya kayo? Kaya sinagot naman daw ni Kuya Nato. Ang gagastos si Kajan, si June, then si Irene ang complainant, wala niyang magiging gastos yan, sabi raw ni Kuya Nato. Di raw kumibo si nanay. Sabi ko nga kay Salve, wala namang masama ipagtanggol niya. Dapat sana doon, kinagalitan niya sa harapan ni Irene, nang sa ganun man lang sana. Abay, ano
na lang, baka po yung ginawa ni Jun na pagkatapos niya ako laspagin lahat ng pera ni Irene, tapos ng babae, ano na lang ba yun? Wala na lang yun. Kasi, ano pa siya. Kaya nga sabi ko kay Salve, dapat ka tinawagan mo ko kahapon eh. Naku eh, Kate, mainam na kayo na hindi ka na nagpunta kasi hindi ko talagang dinay ka kita tinawagan, baka hindi kayo pa ni nanay magkasagutan. Eh, talagang hindi ka ako papayag. Pinatawag na daw sila kahapon ni Kuya Nato dun sa Pernada, pati daw si John. Kasi ang sabi raw kasi ni Salve, nung huling pag-aarap nila, alam mo niya John, kung meron pang dapat lapitan si nanay at si Kuya Nato, sabi raw. Kaya ngayon, ginawa naman, lumapit kay Kuya Nato, siguro siguro, katulad na, di ba, lumapit kay nanay, o di ba, kumakampi si nanay, o si Irene, parang mami si Irene mo yun. Ibig kong sabihin, lumapit si Kuya Nato at kay nanay, tapos sabi si Irene, ako yung tumaga. Eh, hindi ko lang alam kung ano yung pagkakano, basta, kung kay Salve. Kung si Kuya Nato lang, hindi niya maano yun, si nanay nga. Eh, si nanay naman, ano naman maasahan mo kay nanay eh. Yung nga sabi ko kay Salve, dapat ako kay nanay. At siya ang magulang, mamagitan siya. Alam na nga niya, puro mali na ginagawa nito. Kinakampihan pa niya, alam naman masamang kampihan. Dapat, si Irene pa nga daw ang sinisisi. Hindi, hindi ata napag-usapan yung tungkol sa'yo kahapon kasi nasa Granada sila. Hindi yun napag-usapan. Maraming ano doon, maraming tainga. Ay, linggo mo na lang ipadala, i-send sa akin yung pambili eh. Malulobat na ako. Yeah.
Sasara mo mabuti yung web. Pag ano kayo, lalak mo ano ko yung... Balik ko yan.
Yan, maraming salamat po sa lahat ng tumambay sa aking live. Thank you so much. Ka-farmers, galing ako sa bahay mo. Binigyan kita ulit ng 1 banana. Ayan, ang gaganda ng mga tanim mong palay. Pwede ka na mag-live, ka-farmers. Ayan, mag-i-end na po ako. Maraming salamat guys. Thank you so much sa loving and support. Ayan, thank you. Palobat na rin kasi kung mag-charge po tayo. Kaya mag-i-end na po tayo. Ayan, maraming salamat everyone. Bye-bye.